Paano nga ba magbayad ng PSA certificate sa PSA Helpline gamit ang GCASH? Ito ang step-by-step guide. Sa online payment options, i-click ang GCash icon. Kung wala pang GCash account, merong lalabas sa screen na notification na nagsasabing hindi pa nakaregister sa GCash ang iyong mobile number. Kaya naman, kailangan muna makapag-create ng account bago makatuloy sa payment. Kapag meron ng account, i-click ang Pay Using GCash na button para maidirect ka na sa payment page. Sa payment page, dapat lumabas na PSAHELPLINE.PH ang merchant at ang amount na kailangang bayaran. Next naman ay kailangan nang i-type ang mobile number na nakaregister sa GCash account. Then, i-click ang Next para makareceive ng authentication code na ipapadala sa iyong mobile number. Kailangan i-type ang authentication code sa GCash app na na-receive sa mobile number. After masubmit ang authentication code, mababawas na ang payment sa iyong GCash wallet. Makaka-receive rin ng text at email confirming na na-receive na ang payment. Meron ding mare-receive na electronic receipt galing sa GCash na nagko-confirm sa binayarang item. Kung halimbawa namang kulang ang laman ng GCash wallet at kailangan pa mag-cash in, pwedeng to follow na lang ang payment. Pwede nang dumirekta ng payment sa mismong GCash app. Ito ang process para dito. Una, buksan ang iyong GCash app. Kapag naka-login na, i-click ang Pay Bills at piliin ang government bilang biller. Sa mga lalabas na billers, i-click ang PSAHELPLINE.PH. Ikaw ay dadalhin na sa payment form page. Kailangan mong mai-provide ang 10-digit reference number, contact number, ang babayarang amount, at ang iyong email address. Pagdating sa confirmation page, i-click ang Confirm. Makaka-receive ng payment notification sa text and email address kapag successful ang naging payment. Lahat ng payment sa GCash ay credited real-time. At ito naman ang mga reminders sa pag-order ng certificate sa PSA Helpline. Maaari kang umorder ng iyong sariling certificate ng para sa mga anak mo or para sa mga magulang mo. Maaari kang umorder ng maraming kopya ng isang certificate sa loob ng isang order para makatipid sa shipping fees. Halimbawa, maaari kang umorder ng 5 kopya ng iyong PSA birth certificate at ang babayaran mo lang ay pang isang shipping fee. Pero hindi ito applicable kung iba't ibang certificates ang kailangan mo. Halimbawa ay isang birth certificate at isang marriage certificate dahil considered na magkaibang orders ito. Kaya kailangan mo ng hiwalay ng order para sa birth certificate at isa pang hiwalay para sa marriage certificate. Kung ang i-order na certificate ay para sa mga anak o magulang, siguruhin kayang mai-provide ang kanilang personal details tulad ng buong pangalan, birth date, date of marriage para sa marriage certificate at date of death para naman sa death certificate. Kailangan ay alam mo din kung ang kanilang certificate ay dumaan sa isang legal proceeding dahil may mga kinailangang itama or baguhin detalye at kung late bang na i-register ang kanilang mga certificate. Kasama ito sa mga sasagutan sa pag-order online. Sunod, ang mga 18 years old and above lang ang maaaring umorder ng PSA certificates online. If para sa mga anak or magulang ang i-order ng certificate, kailangan mo rin mag-provide ng iyong personal information. Itatanong rin kung anong klaseng ID ang ipapresent mo kapag tinanggap ang certificates during delivery. At ito naman ang mga frequently asked questions. Pwede kaya may ibang taong tumanggap kung hindi ako available? Hindi. Kahit pa may authorization letter, hindi pinapayagan ng PSA Helpline na may ibang tatanggap ng iyong sariling certificates or if ikaw ang nakaregister na requester. Kaya kailangan ay physically present ka sa address na nilagay mo para tumanggap ng mga documents. Gaano katagal bago dumating ang mga in-order kong certificates? Kapag na-confirm na ang iyong payment, magsisimula na agad ang pagpaprocess ng iyong order. If within Metro Manila ang delivery address, matatanggap ito sa loob ng 3 hanggang 4 na working days, meaning hindi kasama sa bilang ang weekends at holidays. Kung sa probinsya naman ay nasa 3 to 8 working days. Maaari ko bang matrack kung ano ng status ng orders ko? Yes, may ganitong feature ang website ng PSA Helpline. Pumunta lang sa kanilang website at i-click ang check status na option. I-type ang iyong reference number para ma-check kung processing pa ba or for delivery na.